kain. Dito kami ngayon sa Santo Tomas. At kain kami ng lomi. Kasama ko. Kain tayo, kain tayo. Sausawan. Masarap talaga yung lomi dito sa amin. Init. Ganda yung pinapaubos na yung malaki pa yung may flame niya. Mainit pa, pasok-pasok talaga. And chicken. Dahil pa akin. Ha? Tingin nga ka ba? Ano ko na lang yun? Ano? Ilang araw na siya tuloy na tayo. Ang gumagin. Tapang. Kaya naman hindi makainom yung kasi may gamot pa.
Lalay ko masahe. Hmm? Kailan? Ayun? Mama. Pamasahe. Ano pamasahe? Wala nga. Wala pa nga budget? Sahod pala nung ngayon nung pumunta sa bahay, di ba? Nagutom ako, hindi na ako makakain sa bahay. Yan pa. Ha?